Good day guys. Dito na naman tayo, kaka-upload lang ako, mag-upload ulit tayo ngayon, okay? So habang pinapabili ako ng uling at suka, may gusto lang ako sa inyong i-share. Ito yung tungkol sa scooter, okay? Kung paano mag-engine brake sa scooter. Okay guys? Etong, bakit mahalaga to, okay? Bakit mahalaga tong engine brake sa scooter? Unang-una sa lahat, sa scooter kasi, gamit na gamit yung brake pad natin. Okay? Aminado naman, kahit sino sa inyo, gamit na gamit talaga ang brake pad, lalo na kung ang dinadaanan nyo lagi is pababa. Di ba? So, para magamit natin matagal-tagal ang ating brake pad at tumaba yung lifespan niya, lalo na kung ang yung dinadaanan lagi ay pababa. Okay. Mas okay siguro kung ma-share ko rin sa inyo itong tip lang, walang S kasi isa lang naman to, tip and trick. And habang share ko sa inyo to, nabibrake in din naman tong motor na to. Kasi nga di tayo makapaggala-gala, di natin ma-break in, wala pa yung ORCR. So dito lang muna. Share ko na rin sa inyo to, okay? So itong tip and trick so itong tip and trick na to para sa mga beginners at sa mga di pa na di-discover tong engine brake sa scooter, okay? Sa mga matic na motor. So maya na lang ulit tuloy natin mamaya. Ay. So guys, wala akong nabiling uling. Kaya tuloy na natin. Ikot-ikot na lang muna ako. Ganda rin na ito yung Motorstar. Ganda rin. Bala ko rin bumili nun eh. Nag-iisip ako kung R15 or yun eh. Pero back to ano tayo. So etong tip and trick na to is para sa mga beginner tsaka sa mga medyo hindi pa na kakapa. Itong engine brake sa scooter. Well, mas madali naman engine brake dito kaysa sa manual. Kasi ganito lang naman yun, okay? Papakita ko sa inyo sa pababa. Pagpapaba. Maganda tong gawin. Pagka pababa kayo, kasi doon naman talaga siya magagamit. Hindi kayo mag-free wheel basta-basta. Makaka-cancel yung free wheel nyo. Maghanap tayo ng pababa. Ikot-ikot muna tayo. Habang papalapit na tayo, ganito kasi yun. Pag pababa kayo, pag nag-engage yung free wheel nyo, throttle lang kayo, konting throttle lang. May kita nyo bababa yung RPM nyo, okay? Simulan natin dito. Okay? Bilisan natin ng konti. Ganito, tingnan nyo. Ayan, free wheel. Diba, bumibilis yung tumataas yung natin, speed natin. Pag nag-throttle kayo ng konti, tingnan nyo, mag-engage yung engine. Ayan o, bumababa. Diba? Medyo kumadyo to kasi hindi ko inalalayan. So, try pa natin para di magka-idea kayo. Ito, best way talaga to pagka pababa. Tas magaling kayo mag-cornering or marunong kayo mag-cornering. Pababa, tas magko-cornering kayo. Ganito yung gagawin nyo. Maganda yung bigayan nyo. Okay? So, tingnan natin. Alam ko may mas mababa, may mas madaos-dos ng konti. Kaya magandang gawin to para pag pababa kayo, iwas din sa init ng disc brake. So, bakit magandang gawin to? Okay? Kasi po, yung iba na aksidente, naka-free wheel, lalo pag pababa. Diba? Walang control masyado.
So, dito. So, ayan. Free wheel natin, ha. Ayan, tumataas, di ba? Pag in-engage mo ng konti itong gas. Tingnan nyo, ha. Walang hawak na preno. Bumababa siya, di ba? So, mas maganda yun. Isa pa. Hindi ka masyadong aksayado sa disc brake. At the same time, kung kailangan mo talaga ng mag-brake ng madiin, wari, galing kang matataas sa bundok. Okay, galing kang bundok, pababa ka, sobrang haba ng inakyat mo, biniyahe mo. So, yun nga, galing kang bundok, nag-ride kayo, syempre, mainit na yung disc brake mo. Tapos dire-diretso yung biyahe nyo, bilang may pamabang daos-dos talaga, at nag-free wheel ka, di ba? Iinit lalo yung disc brake mo. Pag umiinit disc brake mo, may chance na mawala ng kapit yung brake pad mo sa disc brake mo, sa rotor. Okay, kaya itong engine brake na to, para rin sa inyo. Nakatipid kayo sa disc brake, okay, sa brake pad, safe rin kayo. Okay? Although hindi mo siya gaya ng sa mga manual, di ba? Yung pagda-downshift, normal na dun. Dito sa scooter is maganda rin siyang gamitin, di ba? Para sa ikaliligtas nyo rin yan. Okay? Wala namang harmful effect yun eh. Kaya pagka may ride kayo, lalo na puro pababa, at mahilig ka free wheel, gawin mo to. Gawin mo yung downshift sa scooter. So, isa pang try, And 20. 21. Tumataas, di ba? Ayun, di ba? Bumababa. Nang wala kang pinipindot na preno. So, kung nagustuhan nyo to guys, kung nakatulong po sa inyo is, don't forget na lang po to click the subscribe button and yung bell para updated rin po kayo sa mga matututunan ko pang iba. And i-share ko sa inyo yung mga experience, tips and tricks na ating malalaman sa daan, okay? So, thank you guys for watching. See you on the road. Keep safe. Share nyo lang to. Ikot-ikot lang ako. Bye-bye. Ay, mababasa ako dyan. Ikot-ikot. Kagulo. May nagpapaligo dun. Yeah. Bye-bye na. See you next vlog and updates. Okay? Bye-bye. Adios.